Ano to nga? Sarap. Ito. Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pinaputukan pork pata. Ayan, at meron tayo sisig, tofu, at meron tayo rice, and drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin pakilala sa inyo isang gaming apps. Ito po ang Diamond Game. Sa mga hindi pa naka-download, panoorin natin. Po ang Diamond Game, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Pagka-download po ay mag-register na po tayo at i-click ang register. Ilalagay natin ating mobile number, pagkatapos po ay gawa na tayo ng password. At i-click natin ang send para sa ating verification code. Pagkataning ng code ay enter lang natin, pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker World, Lucky Fruit Connection, at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin ang wallet recharge. Bago makapag-recharge, pilat muna natin ang payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Game, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro, try natin Dragon Tiger. Subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, taya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayang game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Ayan mga ka-foodies, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. At syempre, ang nagluto ng sisig tofu ay si Cook Like Crazy. Sa mga gustong malaman kung paano iluto, paki-check po ang kanyang YouTube channel. At syempre, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Cook Like Crazy. Ano to nga? Sarap. Oh, kapali. Tandahan. Hati na tayo dito sa ano ba natin. Ito. Ito mga kapudibis. So sama ano man, Tommy. Yummy my Tommy. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo.
Ang sarap ng tofu ni Cook Like Tracy. Oh. Oh. Balik. Andan. Sarap. Binalatan. Sarap, sarap. Sarap. Init. Mainit po. Tingnan nyo, mga kapudibis. Galing kasi sa rep. Sa freezer. Sa freezer. Doon namin niluluto yung namin. Lahat natin mainit. Mainit. Tama? Oh. May cookies doon. Oh. Oh. Laki. Init eh. Mm.
Yan. Balat. Papa. Hah? Sarap. Busog na. Kumain ka pa. Asal mo po. Sarap. Ang laki ng pata, sobrang laki ng pata, no? Mas malaki pa yung legs ni pata kaysa sa legs ni Pipi. Sarap. Tsaka mainit, no? Sarap kainit kasi mainit-init.
Mga foodies, Diamond Game, nasa description box po namin ang link, kaya download na po kayo. Sarap. Siyempre, Cook Like Crazy, mag-subscribe na po kayo kay Cook Like Crazy para makita po ninyo kung paano iluto ang sisig tofu at hindi lang yun yung mga iniluluto po niya. Marami po kayong matututunan na pagkain doon. Kung mahilig po kayong magluto or di po kayo marunong magluto, visit nyo na po Cook Like Crazy. Yan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya. Maraming salamat po. Meron pang pag-ganun. Ayan. Siyempre, mga ka-foodies, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, at syempre Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga ka-foodies, kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you!